ex ang tawagin pag lasing? Tutusukin ko na, sir. Ay! Sangyop! Sabi ko sa sarili ko, titikman din kita. Galaw. Alam na alam ko yung kahinaan niya. Ganun lang, girls, ang gawin niya. Huwag na daw tayong, siya na daw bahala lahat. Basta pumunta na daw tayo, may magagano daw. Magaganda ko lang. Ganun. Magsamgyup daw tapos ano. Oh my God, masasamgyup. Tutusukin ko na, sir. Ay! Sangyop! Yung celebration natin sa apartment ko, doon na lang tayo para pwede Baka hindi ako mag-video, makapunta eh. Oh, talaga, di ba sabi mo kanina sasama Hindi ako ka? makapunta. Siguro kailangan ko ng sundo. Ididikit ko to sa... Ididikit? Ididikit ko sa sarili ko. Ididikit? ko. Ididikit, Mama. Mars, tara na, Mars. Mars, ako dyan. Di ba lasing na? Ay, lasing ka pala. Sir, lasing na pala daw siya, sabi niya. Mama. Mama. Ayan, nagtatawag na ng mama. Ba't ex ang tawagin pag lasing? Hindi ganun lagi. Ay, huwag ka sumakot kasi. Tatabi ba ako? Dahil lang. Hindi ka pa ba uwi? Sino ba yun siya? Be my girlfriend. Officially. Bembang na nga eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.